Hop! Namit na ginako si Boy Ula-Ula. Ikan mo niligan, nganin lang yung rin. Oh, ikan tanggap, shout out to Sir Rani Balisonso. Urig ni siya. Muna yung concept ng urig. Lisa na ko ni bago, draw. Urig ni, muna na dia. Hyundai gini. Yung resulta, nagpalit pa dito ka ng regulator. Grabe, naghahanap ito sa ahan eh. Tulo. Pila kakapit ay duha. Amo ni original. Pero, ang urig ani, dili na, brad muna, gusto. Amo nang urig. Amo ni May original. urig niya. Kaya kanin mo na akong gipalit nga isa pag yun, surplus. Ano yapon? Kita natin na halos lahat ng mga sensor ay napalitan na nila. Pero hindi pa rin na-solve yung problema. Palunga, palunga. Start. Observe natin dito kung gaano ba ka-hard start to. Kita natin na napakalakas ng cranking, ibig sabihin malakas yung baterya. Katiyan sa na to. Otro sa otro, basig mo andar ah. Okay. Ito sang katiyan. Ang ginawa ng may-ari dito, pag nagpaandar siya, gasolina yung pinangkatin niya, pero sa atin ay RC1. Hayaan natin yung mga nagsabi na bawal daw yung kati. Panadiro naman kasi yung mga yan. Start. Tayo mekaniko. Fire. Start. Ito yung isusolve natin ngayon. Maraming dahilan bakit nagkaganito at nag-hard start yung sasakyan natin. Pero kung gusto nyong matuto, start. Panoorin nyo lang tong video natin at tapusin bago kayo mag-comment. Palunga. Dahil sa hard trouble tong unit natin, gagamitin natin yung pinakamalakasang tester natin dito. Dahil sa sobrang hard talaga yung trouble ay hindi kinaya ng tester natin, kaya itinapon ko lang muna. Ginamit ko na dito yung pinakamalakas kong tools. Ito yung pinakamahal na tester na ginamit ko. Isang sight ko lang dito ay kita agad yung problema ng sasakyan. Wala pa ang isang minuto, alam ko na ito yung mga sira. Kaya tinira na agad nung kasama ko. Sasabihin na naman nung mga magagaling dyan na madali lang daw tong i-trouble kasi lahat ng sensor ay napalitan na. Kunti na lang yung hindi pa napalitan. Madali lang naman yan. Pag nangyari ito sa inyo ay palitan nyo na agad kung ano yung gusto ninyo. At gumawa din kayo ng video nang may mapanood naman kami at matuto rin kami. Siyempre ang ginawa namin dito ay tinis lang muna namin tong pugsit-pugsit. Medyo malakas yung backlick natin dito. Kaya na po. Tatlong injector lang muna yung ginalaw namin dito. Kusog yung return pero kusog mo sa diyan siglit. Sige. Bali hindi namin sinama yung injector number 1. Okay. Right. Pagkatapos matis ay ayan, bumili tayo ng bagong injector. Tatlong injector lang muna tong binili natin. So itong isa ay hindi natin sinama. Sa tingin ko kasi ay medyo kaya pa yung isa, para naman makasave din tayo ng kunti. Direct to Korea pa talaga to namin in order. Yung mga naunang in order kasi namin ay palpak, kaya tuloy natagalan kami dito. Nilinisan muna namin yung nilalapatan ng washer ng injector para siguradong wala talagang singaw. Baka may magtanong bakit natin pinalitan yung injector. So ang sagot ay mahirap kasing i-repair yung hard start na problema. Marami na akong ginawa na hard start, pero patsambahan lang talaga pag nagawa. So dito naman ay may problema pa rin, kaya nagpapugsit-pugsit lang muna ako dito. Tinis ko yung injector number 1 kasi medyo may problema pa rin kahit bago na yung tatlong injector. Normal naman yung voltahe ng injector.
So ayan guys, ang ginawa natin ay nagpalit tayo ng injector. So bali 3 lang sana yung pinalitan natin. Kaso ang problema, hard start pa rin siya. Umandar na siya, hindi na siya tulad nung una na ayaw talagang umandar pag walang kati dito. Pero matagal pa rin yung cranking niya, so hindi pa siya makuha, minsan ng isang start, minsan 2 start pa. So ang ginawa natin ay nagdagdag tayo ng isang injector. So bali 4 na yung pinalitan natin dito. Okay, start. So ayan guys. Okay, pulunga. So ayan, nung dati kapag ganito na pinatay natin, kahit na sobrang init na nung engine, ay ayaw pa rin umandar kapag hindi na natin nilagyan dito ng fluid pagka walang kati. So try natin paandarin ngayon kung okay na ba talaga. Okay, start. Yun. So nakita natin na 1 click na talaga. Okay, palunga. Okay. So try natin ulit. Sige, start. Yun. Sobrang smooth ng paandarin. Yun lang yung pinalitan natin, 4 na injector. Tapos dito, observe natin dito. Ayan. Try natin RPM kung malakas ba yung RPM natin. Yan. So malakas yung power ng engine natin, tapos 1 click na yung andar. So goods na talaga. Try natin paandarin. Yun. So kitang kita talaga na solve na yung hard starting natin. Okay. Rotis. Siyempre hindi matatapos yung trabaho natin pag hindi natin napatakbo. Guys, rotis na tayo. Pakita ko lang muna sa inyo yung Orokita. So ito yung kapitol namin dito. Maganda dito mamasyal, lalo na pag kasama nyo yung jowa nyo. Pero kung wala kayong jowa ay pangit talaga dito magpasyal-pasyal. Mas mabuti pang umuwi na lang kayo. Lista na ng clutch lining niyo. Mutong ang ano. Mutong ang kuan.